lang talaga. So, totropahin. Hello there. So, next. So, hi Brady Peeps! Welcome to my vlog! So, for today's video content, ang gagawin natin ay jojowain o totropahin challenge with Tara! Pipino mukbang! So, mamaya, i-insert ko yung time-lapse kung paano ko to hinanda. Char. So guys, yun na po yung time-lapse kung paano ko hinanda yung pipino. Tsaka guys, disclaimer lang ano, hindi po ako hubadera. Sadyang mainit lang po talaga dito sa amin, kaya ganyan yung suot ko. Guys, sorry naman kung ganyan yung suot ko. Love you all. And, nag-request ako sa pinsan ko kung sino yung pwede na yung ibigay sa akin ng mga pangalan at saka picture ng mga lalaki. Since babae ako sa mga lalaki, kung jojowain o trotropahin ko. Ano pa hinihintay natin? Tara, let's start! So, first guy. First is Julian Trono. Totropahin o jojowain? Julian Trono. Kakapanood ko pa lang nung vlog nila kanina. Si Julian Trono, yan yung jowa ni Ella Cruz. So, si Julian Trono, syempre, jojowain. Ang gwapo na kaya nun. Tsaka ano, gusto ko talaga sa mga lalaki yung medyo may bilbil. Yung ganun. So, next. So, Daniel Padilla. Totropahin o jojowain? Daniel Padilla. Syempre, jojowain. Kita-kita ko nga kung paano niya nilagaan si Catherine eh. Hindi ba yung hangad nating mga babae, yung malagaan ng isang kagaya ng isang Daniel Padilla. So, jojowain. So, next person, Mark Brandon Phillips. Hindi ako masyadong familiar sa kanya, si Mark Brandon Phillips. Pero parang narinig ko na yung pangalan niya at parang nakita ko na yung picture niya sa Facebook. So, jojowain o totropahin? Totropahin kasi minsan lang tayo magkaroon ng tropa na half, diba? Kaya, tutuprahin muna natin. So, next, Justin Bernesa. Totropahin o jojowain? Justin. Kilala siya dito sa amin bilang isang dancer. And, attracted din ako sa isang dancer. So, jojowain. Huwag ka nang mahiya, girl. Jowain muna. Ganun. Next. Oh, Kurt Bautista. Totropahin o jojowain? Kurt Bautista. Hindi ako familiar sa kanya. Pero gusto kong makilala siya, kaya totropahin muna natin. So, next, ito, vlogger to. Mark Reyes. Totropahin o jojowain? Mark Reyes. Yung katandem ni Mika Salamanca. Ay, wala na pala sila, no? Totropahin. Kasi ayokong jowain kahit na sa imagination lang. Ayokong jowain kasi, di ba nga? Nagustuhan ko din naman yung tandem nila kaya parang sinasabi kong ayokong sulutin. Hindi, totropahin. Wala lang. So, next, John Paul Timosa. Totropahin o jojowain? John Paul Timosa. Crush ko siya dati! Pero hindi na ngayon. Hanggang tropa na lang talaga. So, totropahin. Hello there. So, next is Daryl Joshua Mapesos. Totropahin o jojowain? Daryl Joshua. Ang hirap pala nito habang kumakain ka tapos nagsasalita. Si Daryl. Tropa ka na yan. Tropa ko na siya. Kaya, mananatiling pahin ko na lang siya. Yung parang close na tropa, ganun. So, next is Samuel Tamayo. Jojowain o totropahin? Hindi ko alam kung bakit nyo naisipan isali si Sam, pero ewan ko, parang magpinsan kami or hindi ko alam. Pero totropahin, hindi kami masyadong close pero sige.
totropahin para mas maging close ko siya. Next. Wala na! Yun na wala yun! Yun na yun. So, yun na yun, guys. Sana nagustuhan nyo. Alam ko hindi nyo to may enjoy kasi parang kung taka dito. Pero, or at least nasubukan kong magmukbang ng pipino at magsalita. Medyo mahirap nga lang kasi alam nyo naman, may sustong, may suka. So, gusto ko lang magpasalamat kay Jedrick Maningat sa siya yung nag-suggest sa akin ng content na to, yung jojowain o totropahin. At saka kay Eddie Amogis Tuyogon. Siya yung nag-suggest din nung mukbang, kaya naisipan kong i-merge na lang yung mukbang tsaka jojowain challenge. At sa pinsan ko, si Jen Lauren Hinayon, kasi siya yung nag-effort na maghanap ng mga yun, kung sino yung itatanyo sa akin kung jojowain ko o totropahin. So, yun na yun, guys. That's it for this video. Hope you guys enjoy watching this video, and please give this video like, share, comment, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel para updated kayo kung may bago akong video, and comment down below kung ano yung maisasuggest nyong next content sa video ko. So, yun guys. Please subscribe and stay at home and stay safe. Bye!